huwag kang masyadong ma-rebook and all kasi mahal na araw ngayon. So this is our time to really mga G talaga. Ano ba meron ngayon dito sa Vinzons broski? First time kasi namin dito Angko, kaya gipar so palpat. You will see sa likod nila there's a lot of lugad that kaya gipar kapag nilalatog ka ni tito, ni tita, broski. ay gagi par nagkaka-care, tsaka wag kang masyadong ma-rebook and all kasi mahal na araw ngayon. Ay, sorry, Kaya, sorry. Alam mo naman kapag nasa province tayo, particularly here sa Camarines Norte, there's a lot of bawal kapag mahal na araw and all. Kasi itong aldaw na to, dinededicate talaga to para iwasan yung mga rebook sa daghan natin and all. So this is our time to really mga G talaga, pray and like really reflect and all. Oo. And pero gagi par, right now, itong nasa likuran ko ngayon, this ano is ba? part of the culture na meron tayo. Tradition gagi pare, lalo na dito sa Vinzons. Ano ba meron ngayon dito sa Vinzons broski? First time kasi namin dito Angko, kaya gipar so palpat. Well, aside sa angko, syempre, yung mga legit na latog, mga legit na rapas and all. Oo. In the Philippine culture, we call it like mga penitensya and all. But basically, there are research na hindi ito kiniklaim ng simbahang Katolika and all. But basically, this only shows how passionate we are as Filipino in terms of our culture, in terms of our tradition and all. Basically, makikita mo dito, kaya nirarapas yung likod nila and all. Basically, parang ginagawa lang nila, like super legit and all. Yung mga, pagpapahidap kay Jesus and all, nung pinako siya sa krus and all. Alam mo ba yun and all? Oo. Ay, gagi. At least you're not palpal today. So, you will see sa likod nila, there's a lot of lugad that reflects all the paghihirap ni Jesus para sa atin, gagi, pare. And then also, makikita mo rin, sa payo nila, meron silang sulot na mga, parang, kasi plantito talaga sila. Hindi, gagi, pare. Joke lang. Hindi, kasi it also reflects yung mga Thorns? thorn of, yung koronang tinik ni Jesus and all. Oo, gagi, pare. Tapos, mapapansin mo rin, sila ng, hindi sila umiinom and all. Oo. So, hinahayaan nilang mapaha yung sadiri nila and all. Kasi that's part of the whole process ng pagpapinitensya and all. Tapos broski, bakit dumadapa rin sila? Nakita ko dumadapa rin sila Tapos hinahampas din sila. Gagi par, why don't you make hapot na lang sila? Ay, gagi par. Hindi kasi part din yan nung buong proseso ng pagpipinitensya nila and all. Yung pagdapa nila, pagluhod nila, and then paghadok nila sa sahog, sa salog, it symbolizes their humility. Yan, yung paghingi nila ng sorry and all. Kaya gagi par, kapag nilalatog ka ni tito, ni tita, dahil super udto ka ng magmata or like super late ka ng umuwi sa bahay natin, huwag ka maaanggot. Gusto mo ba ng legit na rapado? Ay, hindi, syempre. Gagi par. O sige, I will try it. Okay, I will. Susubukan mo? Oo, gagi par. Are you gonna make iba sa akin? Oo, ako mahampas sa'yo, broski. Ay, gagi, walang ulayan na ganyan, gagi par. Sige, punta na muna ako. Tara. Ay, gagi par.